magandang umaga po dyan sa mga naghahanap po ng kambing. Ito. Marami po tayong kambing na pagpipilian. Yun o. Sabi ko na nga ba mga kadunski. Ito 6,000 to. Maganda o. Matatap. Maganda yung kulay niya. Black eye o. 1.5 lang yan o. Kasi Taguro. Taguro. Malaking ulo. Dito yung pang magic sir no? Martinez, magkano sir? 400 pares, malalaki. Imported yan. Imported, dito yung imported no? Imported yan. Yun, ang daming dala ngayon ni ano Sir Apollo. Ang dami ngayon mga kadinski. Ang dami lahat, ang dami 500 isa. Ito mga barless na sir. Ito saddle. Saddle. May bentang ice buko si ma'am oh. Sir, tapa po yan sa kalungganisa. Bili ka na. Magkano sa Taiwan niyo sir ngayon? Magkano to sir? Ayun Brahma. Ito marami naghahanap dito. 200 yan. 200. Buenas tayo ngayon mga kadunski. Mani, bili na kayo ng maning hubado, parang chicken joy. Ang dami talagang mga manok ngayon mga kadunski. Magagamit ng magikero yan. Ilalagay sa bulsa, lalabas sa puwet. Oo. Magiging Mayiging bato-bato. akala